Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Happy New Year! Happy New Year! 2021 na and ang goal ko sa first part nitong New Year is talagang ayusin tong House of Elle. Hindi lang visually, hindi lang aesthetically. As in, maging functional siya, maging productive, magamit ko talaga siya for work, for office. Kaya abangan nyo lahat ng mga gagawin natin dito. And ang share ko ngayon sa inyo is yung bathroom makeover dito sa House of Elle. Ayan, sinisilip ko siya, nandun yung banyo. Sobrang yung cute. Cute na naman. Laging cute. Kasi, makikita niyo mamaya talagang cute siya talaga. Actually, nung tinur ko to, nung pinakauna kong tinur tong space na to, sobrang plain niya, sobrang basic, pero na-happy ako dahil alam kong kaya ko siyang gawan ng way para mas, as in, sobrang gumanda. Dahil unang-una, sobrang thank you ko na landlord. Dahil yung tiles na pinili nila is white lang. White yung sa walls, white yung sa floors, kaya sobrang yung neutral, kahit anong inilagay mo sa kanya, kahit anong idagdag mo, sobrang bagay. And super thank you to Wilcon Depot for partnering with me for this makeover. As in, sobrang dami, halos lahat ng mga gamit dyan is binili ko sa kanila. Abangan nyo, i-share ko sa inyo lahat yung process, yung pag-shopping natin, tsaka yung pag-decorate natin dito and pag-aayos. So yun, thank you so much to Wilcon. And bago ko i-share sa inyo lahat, please do subscribe to my channel for more home makeover, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. So ito, i-share ko na sa inyo kung paano natin transform itong ating rental bathroom. We're here at Wilcon Depot, Quezon Ave. Bibili ako ng toilet seat, papalitan ko na yon, at saka sink. Bibili rin ako. Tapos, bibili rin ako nung shower curtain, mga bidet, ganyan. So, halika, shopping na tayo. Meron ako nakita nung eksaktong kailangan ko. Ito mismo yung toilet dun sa apartment. This one. So, bibili lang ako ng cover nito. And for the sink naman, gusto ko ng, ayun, simple lang, hindi masyadong mahal, pero okay pa rin. And ito yung feeling kong bibilin ko. Ito, super simple, pero medyo vintage looking dahil basta cute lang ng pagka-round niya. I'm back dito sa, actually sa second floor to ng Wilcon. Sobrang cute. Of course, mag-iikot muna tayo dahil parang may mga bagong items. Ang gaganda ng shower curtain niya. Ito, parang ito yung gusto kong bilhin. Ang cute to. Actually, ang ganda rin ito. At saka ito. Feeling ko dalawa yung bibilhin ko. So, wait. Ito. Ayan. Ganda, no? At saka green naman. Cute. Ang ganda. Ang dramatic. Excited na ako dun sa mga next na color. Ayan yung mga options natin. So, Irish coffee, Dumas, tsaka cinnamon sugar. Di ba parang asarap dito sa banyo, pero ganito yung mga pangalan natin. Tapos na yung paint dito. Ang ganda ng color niya. Pero papalitan pa natin yung ilaw para mas maging maganda pa, ma-highlight pa. Final day natin ngayon ng installation dito sa restroom natin, dito sa banyo natin sa House of Elle. And ito na siya ngayon. So, ayan na yung color. Wala pa akong mga hooks, kaya nagsabit ako dyan ng mga hooks para sabitan namin ng towel. So, ayan. Useful na siya. Hi! Ayan yung mirror. Kakabit natin. Shelf. Ito, mga binili natin sa Wilcon additional. Ayan, gumawa rin ako ng fake plant. Maglalagay ako ng totoong plant. Nasabi tayo dun sa corner. Pero, para sa mga shelf, ito muna. Tapos, ang cute to. Ano ginawa mo? Ba't ang kalat na? Ayan, binaraya na, naka-install na kasi ito. Mirror natin. Ang ganda. Go. Tapos ito namang mirror. Ay, itong glass shelf na to. Install natin dito. Then, after nun, sabitan na tayo ng plant. Hooks. Tama. Tapos linis. And then, probe na.
Finally, tapos na natin tong makeover para dito sa ating rental bathroom. And sobrang excited ako i-share sa inyo yung ating results. Kaya, alika, tour ko na kayo. So, pagpasok natin dito sa banyo, ang unang part is itong sink area. Actually, ang pinalitan natin dito is itong mismong sink. Kasi before, well, luma na siya. So, gusto ko lang na medyo fresh na look. Tapos, gusto ko yung shape nito. And affordable naman yung price nito, kaya willing ako to change it. Nagpalit din tayo nitong faucet. Tapos, itong mirror din natin. Ayan, ang cute niya. Manipis lang siya, very modern. Actually, ang theme nitong space is itong parang medyo moody na pink. Tapos, naka-accent tayo ng mga black, ganyan, maraming black, konting gold, tsaka mga green, ganyan. So, gusto ko ma-modernize tong space na to, pero nandun pa rin yung mga fun touches natin. Tsaka kahit maliit lang siya, marami tayong mga magagandang mga details. So, dito rin sa area na to, isa pang dinagdag natin is itong shelf na to. Meron din siya ng black accent with lightwood. Tapos, useful pa siya kasi nandito yung panghilamos, toothbrush, kung ano-ano. So, ayan. Dito naman sa side nitong bathroom natin is naglagay lang tayo nitong mga gold na hooks. Ang cute niya, oh. Para meron tayong sabitan ng towel, yung mga damit natin na pambihis. And kaya hook ang nilagay natin kasi ang kitted lang nitong space na to. Ang lapad nito is 114 cm. So ayoko na ng something na nagpro-protrude. Kaya, ayan. Tapos, dito naman sa kabilang side, so, dito sa toilet area natin, originally, plano kong palitan pati yung toilet kasi diba yung sink pinalitan natin. Pero, naisip ko, okay naman siya, konting linis lang. Ang pinalitan talaga natin is itong toilet seat cover. So, nagmukhang bago siya ulit dahil lang dito sa pinalit natin. So, tip doon, baka pwedeng palitan nyo lang yung toilet seat cover. And mukha na siya ulit bago. Tapos, dito naman sa taas ng toilet, ang nilagay natin is itong storage. So, naisip ko, gusto ko siya dito lagyan dahil wala namang ilalagay dito na iba. Gawin na lang natin functional tong space na to. Tapos, ang pinalagay natin sa kanya, pinagawa ko lang to is itong storage na to. Ayan. So, manipis lang siya kasi pang mga toiletries lang naman to. Pero, ang pinagawa ko is, pinarandom ko yung shelf. So, dito, iba yung taas niya. Tapos, dito, iba rin. Kasi before, natutunan ko, nagpagawa ako dati ng mga pare-pareho. Ang daming nasasayang na space. So, ito, maraming options dito sa storage natin. Tapos, ang pinapaint natin dito sa cabinet na to is same color lang nitong wall. Naging mas mukha siyang malinis tignan na dalawa lang yung color nitong overall space. Tapos yung iba lahat accents na lang. Dito naman sa baba nitong cabinet natin, merong natitirang space. So, dito ako nagpalagay ng isa pang shelf para lalagyan pa ng additional na mga kailangan. So, bumili tayo for kunwari lotion, itong cotton buds, ganyan. Actually, from Wilcon din tong mga accessories na to. Anyway, ayun, yung mga shinaping pala natin kay Wilcon is itong shower curtain natin. Nakita kayo kanina, sobrang na-excite talaga ako dyan. Sobrang dami. Tapos, itong sink natin, itong bidet, itong mga accessories, yung mga plants, tapos yung pot natin doon, syempre yung paint, yung ilaw, yung mga grout, and including din tong cute na handle na to. So, dito sa pinaka-shower area natin, ayan, gusto natin ng slide. Dalawa yung binili nating shower curtain para syempre pag lilinisin mo to, meron kang pampalit. Kaya, wait, pakita ko sa inyo kung ano yung isang binili natin. Wait! Ito yun! So, tingnan nyo, na-imagine nyo ba, kapag ka nagpalit na tayo, tip ko din yon kung kunwari gusto nyong magbago ng mga look ng simple lang, ganyan, palitan nyo yung mga shower curtain kung sa banyo. Pero kung sa labas, I mean sa mga living area or bedroom, palitan nyo yung curtain, yung ganyan, iba talaga yung feel ng space nyo. So, itabi muna natin to. Pagdating naman dito sa shower area, wala naman kaming masyadong binago dito, as is pa yan lahat. So, ito nga yung dinagdag lang natin. Tapos, syempre, nagdagdag tayo nito ang pothos plant dito sa corner. Tapos, nagkakaroon lang ng buhay itong corner na to. So, nag-match siya kasi kunwari dito, may green kang ganyan, may green doon. So, yung corner na to, meron din siyang additional na color, which is bumagay talaga. Tapos, ang isa sa feeling kong simple na change, pero malaking impact visually is itong grout natin. Pinapalitan ko yung grout natin ng black para meron siyang grid effect. Mas naging modern yung look. Actually, sabi ni Yusef nung nakaraan, kasi dati pa ito naka-finish ng grout. Wala lang, hindi niya napapansin ganun. Nung nilagyan ko na ng mirror, nilagyan na ng accessories, tsaka niya napansin na lumitaw yung grout kasi mas nag-pop itong
grout natin na black with all the black accessories dito sa banyo. Wala, happy ako dito sa simple change na to kasi nagmukhang bago or mas na-freshen up lang yung banyo dahil dito sa pinalitan natin. So that's our makeover for today, our very first video of the year. Sana nagustuhan nyo siya. So, hopefully, natutunan talaga dito. Pero yon, gusto ko lang kasing i-share na kahit rental yung space nyo, pwede nyo siyang pagandahin, pwede nyo siyang i-spruce up. Hindi naman kailangan exage. Kung feeling nyo yung ibang ginawa ko, exage. Para dito sa rental, hindi kailangan gano'n. Kunwari yung repainting lang, mura lang yon. Bili kayo ng mirror, pwede nyo dalhin yung mirror pag lumipat kayo. Alam nyo yun, magdagdag lang kayo ng mga elements na ikaka-happy nyo. So again, thank you so much to Wilcon Depot for partnering with me for this video. Super happy talaga ako dito sa result natin. So abangan nyo lahat ng mga magiging iba nating makeover. Ang dami naming plano talaga ng mga content para sa inyo. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Until next time, bye! Para ang yellow na saka luma na yung existing at saka sink, bibili rin ako. Requesting from C411, please proceed to customer assistance. C411, for customer assistance, please. Requesting from C3